crying little. It's me, Shwami, and today we're going to redesign my clothes from the thrift store. Share ko lang naman, hindi ako professional na sewing machine. Bakit naka-girl? Hindi ako professional na yung mananahe or whatever, kung anong tawag doon. 5 days tong video na to, all in all, yung ginagawa ko to. Before we proceed to the video, please don't forget to like and subscribe to this channel. Yun lang. Let's go. Mag-start tayo sa polo na to. I really like this polo. Sobrang comfy niya. And I bought it for only 20 pesos in 2018. 2 pesos ko pa lang siya nasusuot. And the reason is, ang pangit ng fit niya sa akin. Mag-start tayo sa paggupit na half square. Sa baba naman, so ang gagawin ko is gugupitin ko siya, gagawin ko siyang crop. Yung sakto lang yung gupit, yung hindi ka mapapalo ng mama mo kapag nakita ka niyang suot yung ganyan. Tapos ititiklop natin syempre yung gilid at tatayin para di makita yung mga mali natin. Sa shoulders part naman, yung iba tinatanggal nila pero sa akin hindi kasi nakakatamad yon, kaya lalagyan na lang natin ng onting arte. So, ang ginawa ko dito, pinutol ko lang ng onte para mas, parang mas sakto sa gusto kong length sa shoulders. Kaya pinutol ko na. Lalagyan natin siya ng mga garter. So, ang ginagawa ko dyan is hinihila ko yung garter habang tinatahi ko siya sa sewing machine para umeffect yung garter. Next is this flower print dress. Bought it for only 20 pesos din. Masikip sa akin to swear pero hindi ko siya matapon-tapon kasi ang ganda ng print niya. At the very start, nagkaroon ako ng problem kasi di nagkasya sa akin yung iniisip kong top na gagawin ko. Kaya pumunta ka ng plan B. Kinupit ko muna siya ng maayos, yung lengthwise, yung pahaba na fabric, ganun. Tapos inayos ko. Yung babang raw edges lang naman yung inayos ko. Tapos yung top, hindi na. Next, same sa first na top. Hihilahin ko din yung garter. Tapos, tsaka ko tatayin. Ganun din. Nilagyan ko siya sa upper part. Tsaka sa middle part ng fabric. Para ma-design. Then, gumawa ako ng 4 na fabric strips para sa straps. Yung sa mga natirang fabric, hindi ko alam kung anong gagawin ko, kaya tinabi ko na muna siya. So, here's the final look. Charan! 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 Chan! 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 Sana nag-enjoy kayo sa panonood kahit pa paano, or sana may natutunan kayong something kung ano meron. And don't forget to like this video and comment down below kung want nyo pa ng part 2. Kung gusto nyo lang naman, wala naman akong ginagawa sa bahay, so baka gusto nyo part 2. And subscribe to this channel. Yan lang. Bye!